Good morning. Good morning na pala. Shout out sa 1 million. Kumusta? Good morning. Sumilip lang. Shout out sa sumilip. Kumusta? Laki ng tagyawat ko. Grabe. Good morning po. 1 million people. Ayun, laki ng tagyawat ko, guys. Shout out sa 0 viewers. Ay, meron tayong 2 million. Salamat sa 2 million. Kulang na ako ng $20, guys. $20 na lang. $20. Ay, naging 0 na lang. Ang tagyawat ko. Taking ng tagyawat ko.
Thank you sa tambay, number 1 dyan. Thank you. Napinaglan ko yung title ko eh. Kasi para maraming viewers. Thank you sa 1 million. Sa mga nandyan, thank you po. Saltan ko kaya yung title ko. Saltan ko kaya yung title ko guys. Wait lang.